Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Thank you. Ako na pala ulit. Happy birthday muna sa mga may birthday ngayong araw. Lagi po naming hiling na maging memorable po ang inyong selebrasyon. Paalala siyempre namin lagi ay do everything in moderation in everything you do. Diba? Kantahan, moderation. Masama pag masyadong maingay. May mga lugar po kasi na talagang pinagbabawal ang mga masyadong maingay na pagdiriwang may certain time, halimbawa nagkasayaan talaga, may video okay, di ba? May time yan na parang may curfew ng hanggang 10 o'clock yata sa iba. Of course, may mga private subdivision na bawal po yan. Mga ganun merong mga lugar na talagang, halimbawa sa Baguio City, meron pong silent night ordinance. Silent night ordinance na magtitiyak na walang dapat nag-iingay pagka-oras ng mga tulugan, pagtulog. Samantala mga kaibigan, nakakabahala na po itong patuloy na pagdami po ng tinatamaan ng sakit na dengue. Yan. Alam niyo po, hindi ko maintindihan ang bansang mga karatig natin patuloy na pinag-uusapan ay ang pag-unlad ng kanilang bansa, pero sa atin po dengue, lamok. Problema lamang sa lamok sa ating bansa ay hindi po matapos-tapos. Kasi ang isang balakid talaga sa issue po ng dengue sa ating bansa ay nahaluan na po ng politika. Yung programa sana po ng DOH na may layong supilin ang pagkalat ng sakit na dengue na very manageable naman po sana dahil meron pong mga nagiging available ng bakuna, O kaya lang, eto na, sumabog na po yung sinasabi po nilang nakamamatay daw na Dengvaxia. Ayan, Dengvaxia. But until now, wala naman pong napapatunayan sapagkat ang nagsasabi lamang po na may mga namatay yung PAW. Nagsasampa yung PAW na yung mga naniniwalang yung anak nila naturukan po ng Dengvaxia, nagrereklamo po sa PAW, yung PAW naman magdidemanda. But there is no government or even professional medical experts that really confirms na yung Dengvaxia po ito, para po ito sa tamang kaalaman. Wala pong professional medical experts ang nagsabi na nakamamatay po o sanhi ng pagkamatay ng mga bata yung Dengvaxia. Pasensya na po, yan po ang katotohanan. Now, dahil po sa mga nangyaring pag-file ng kaso ng PAW, ito na po ang nangyari. Natakot po ang lahat ng magulang sa Dengvaxia. Natakot. And therefore, hindi na po nagpabakuna ng anti-dengue vaccine yung mga magulang para sa kanilang mga anak. Ang resulta, sumabog ang epidemya. Naging pandemic na po, national level ang dengue sa ating bansa. O ano na ngayon ang ating gagawin? Ano na ngayon ang nagkukumahog ngayon si Francisco Duque ng Department of Health? Takot po ngayon ang mga Pilipino sa Dengvaxia. Ano ngayon ang gagawin natin? Di ba? Ang nakakatakot pong maskwan dito ay baka may mga matay dito po sa dengue. Sa mga kasong patuloy pong tumataas at nakababahala po ay whichever. Kahit siyang number, kahit ilang number, yung nasa taas. Dahil patuloy pong dumadami ang tinatamaan ng dengue. Nakakamatay po ang sakit na dengue. Sapagkat yan po ay dengue virus na dala-dala po ng lamok. Lamok lang hindi pa natin matapos-tapos. Paano pa uunlad ang ating bansa?
Ang problema talaga dito sa ating bayan, lahat na lang nasasawsawan po ng politika. Kalusugan, kaligtasan, nahaluan ng politika, may pilit na nagpapapogi sa presidente, nag-file ng mga kaso hoping na maging Justice Secretary yata o hoping na maging Justice ng Supreme Court. Ito po ang resulta. Natakot ang mga Pilipinong magpabakuna laban sa dengue. End result, sumabog ang mga tinatamaan ng dengue ngayon. Yan. Attorney Persida Rueda Acosta, Madam, what can you say now? Siyempre, sasabihin, abay hindi ko trabaho yan. Sasabihin ni Pau Chief, Persida Rueda Acosta. Sasabihin niya, abay hindi ko trabaho yan. Trabaho yan ng DOH. Abay tama po. Kaya lang, yung resulta po ng mga pag-file ng PAO ng mga kaso na sinasabing dengue siya nakamamatay, nagresulta po sa pagkatakot ng mga Pilipino sa naturang bakuna. Yan po ang katotohanan po dyan. Magandang balita po muna tayo. Nandiyan na ba? Ayaw sagutin? Pinirmahan na po mga suki ng Pangulong Duterte ang batas na magbibigay po ng permanenteng diskwento sa pamasahe. Fair discount para po sa mga estudyante. So, salamat po sa Pangulo na natitiyak na po sapagkat may batas na. Of course, pag may batas na, hindi po dapat yan malabag. At kapag may mga lumabag, may parusa po yan. So, ipaalam po natin, malaman po dapat na mga konduktor, mga drivers, jeepneys, buses, o anuman pong public utility vehicles, nasasakay po ang mga estudyante, may batas na pong nagsasabi that you have to provide discount para po sa mga estudyanteng magiging pasahero po ninyo. Ayan. So ang pinakamaganda po dyan, para wala na pong argumento, dahil batas na po yan, baka may driver na naman na sumagot. Narinig nyo sa TV? Narinig nyo sa Leader News? Doon kayo sumakay sa Leader News. May mga ganyang pilosopong driver pagka ganyan ay siguradong may penalidad po yan. Kaya't una, dapat maipaalam po natin sa mga driver operators, conductors, na batas na po yung fair discount para sa mga students. I think 20% ba yun? Hinahanap ko lamang yung hawak kong balita kanina. Gandang hapon po sa mga nasa Cebu City at sa mga nasa Davao City. Yan. Mga nasa Puerto Princesa City sa Palawan. At siyempre, yung mga nasa Cagayan provinces, pakaingat po kayo. Ito po yung batas. Saglit pinirmahan na po ng Pangulong Duterte at naging pinal ng batas ang fair discount para po sa mga estudyanteng sumasakay po sa public utility vehicles. Sinasabi po dito sa Republic Act 11314, mandatory na po ang 20%. Yan, ulitin natin mandatory po ang 20% discount. Basta't may maipresenta pong school ID o enrollment form na suportado po ng government-issued identification documents. Yan. Ito po ay applicable sa bus, jeep, taxi, tricycle, tren, eroplano at iba pa. Pati barko siguro, pati bangka. Pati habal-habal. Public utility, habal-habal. Pati angkas, pati grab. Lahat sabi. Ayaw, hindi, nagre-ring lang. Diba? Ayan. Maricel Academia. Nag-react sa ating topic. That's good news. Alin kaya ang good news doon? Yung iimbestigahan ng UN or yung ilalabas na sex video? Alak na kagawa, no? Alin kaya ang good news? Alin doon ang good news sa Maricel Academia? Ayan. Para po sa iyo. Alin po doon ang good news, madam? Magandang hapon po sa mga katropa ni Mama Maricel. Ayan.
Ayan. Ay, sorry po, sabi ni Ma'am Maricel. Yun pong bawas pamasahe. Yun pala yun eh. Yun pala good news para sa kanya. Tama po, Ma'am Maricel. Good news po talaga. May isa pa hong good news tayo. Binubuhay po ngayon sa Senado ang panukalang batas na magtataas ng sahod at mga benepisyo sa mga barangay officials. Magandang movement po yan. Magandang effort. Para sipagi naman po ng todo at wala nang dahilan na magkukupad-kupad ang mga nasa barangay. And they also really deserve better pay sapagkat sila po ang nasa forefront ng public service ng gobyerno. Barangay po talaga lahat ng tinatakbuhan ng problema sa barangay level. Si Kapitan, kahit naliligo sa banyo, may sabon pang ulo, biglang may kakatok, nasa bahay pa, may kumakatok na sa pintuan dahil may sadya at may kailangan, no? Ayan. So, good news po yan. Now, ano kaya mangyayari naman, Ma'am Maricel, dito po sa mga sinibak na opisyal ng BOC? Makikipagkita pa pala sa presidente, pinatawag yata ng Pangulo sa Malacanang. 64 officials sa BOC na pinagsisibak. Yun kayang nalusutan ng yung kayang nalusutan ng Cebu, na bilyon-bilyon ay nasibak na rin kaya? Kasi yung dating nalusutan ng Cebu, for a while, inilipat sa ibang lugar, ibang opisina, ibang assignment, tapos biglang ibinalik na. Ayan. So, nasama kaya dyan? Isa pang magandang balita. Lubos-lubosin na po natin ang magagandang balita, no? Sabi po ng Maynilad, kahit daw manilaw-nilaw ang kanilang tubig, ay safe pa rin daw po itong gamitin ng mga tao at mga pinaglilingkuran po nila ayon po sa kanilang water ang tawag dyan? Water consignment area ba ang tawag dyan? Water service area. Kasi dalawa yan, Maynilad saka Manila Water. Yan pong dalawang yan ang magkaagaw sa serbisyo po ng tubig, no? Libre ang tubig na nakukuha sa mga dam, padadaanin sa kanilang pasilidades, pagdating sa mga gripo ng taong bayan, may bayad na. Magkano kaya ang nakukolekta dyan na bayad naman ng gobyerno sa mga water concessionaires na yan? Mga oligarchs. Alam niyo, ito ang mga dapat bawiin ng gobyerno. Ang dapat kunin ulit ng gobyerno ng mga serbisyo, kuryente, tubig, ano pa mga basic services? Kuryente, tubig. By the way, yung gobyerno ay balak yatang alisin sa mga private recruitment agencies ang pagpapalis ng mga OFW papunta sa iba't ibang bansa. That's one of the good effort. Pero kahit hawakan po ng gobyerno ang pagpapalis, ang crucial po dyan ay yung responde kapag may problema sa abroad. Di ba? Kasi kung dadan po sa gobyerno na, sa kamay ng gobyerno ang recruitment, wala namang problema po yan. Whether gobyerno or private, ang issue po rito yung pagresponde kapag may nagkakaproblema na OFW sa ibang bansa. Tingnan natin kung yung pinapangarap po nating lahat na Department of OFW ay maisabatas na nga, no? Everybody wishes for that. Pero ako po, ang masasabi ko po sa inyo, hindi po necessarily na kapag may problema po tayo, maglilikha po tayo ng departamento. Hindi po eh. We need sincere people to work for those issues. Yung talagang magsisilbing mga tao at maglilingkod, sapat na. Hindi na masyadong mga likha. Nagkaroon po ng water crisis. Somebody called for creation of water department. Diba? May problema sa OFW, may nanawagan na maglikha ng OFW department. Diba? Marami na tayong mga departamento. May departamento tayo sa agriculture. Anong nangyayari ngayon sa agriculture department? Anong nangyayari sa pagkain ng mga Pilipino? Diba? Puros imported. Bigas imported. Baboy imported. Manok imported. May departamento ng agriculture tayo. What else? May Department of DNR tayo. Department of Environment and Natural Resources. Sino nakikinabang po ng mga ginto, mga mineral sa Pilipinas? Mga foreigners.
Anong problema? Problema pa ang departamento? No. Ang problema talaga yung mga taong nagpapatakbo sa gobyerno. Balikan natin yung ating survey question. Kung itutuloy daw po ang investigasyon ng UNHRC or United Nation Human Rights Committee sa drug war sa bansa, may ilalabas daw silang sex video. Bayan, anong say po ninyo? 0927-492-494-2175 at 0949-7365-000. Yung ating mga cellphone number, hotlines dito sa studio. At sinasabi ko po sa inyo, importante po ang inyong mga opinion dito sa ating palatuntunan. Okay, break muna tayo saglit, ano? At pagbabalik po natin, magpapatuloy po natin ang ating programang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.